record ko tapos i-upload ko na lang later on sa Moodle. I have uploaded the PowerPoint of this and the solution to the midterm exams in the Moodle. So I hope you all access the Moodle na. Ha? Now, if you will recall, we have been discussing service business in our first half of this semester. Now we're supposed to end the semester by December at magpa-finals tayo before the Christmas break. We will discuss this. We will have our on this second half of the semester, we will be discussing merchandising business, tindahan. Siguro naman, meron sa inyo na ang parents, ang tita, ang kapatid, tatay, nanay, lola, lolo, tiyo, tiya, ay merong may tindahan. Sa maliit man o malaki, grocery man, or malaking supermarket man o maliit na supermarket man sa inyong mga community. We will discuss how to account for merchandising business sa isang negosyong may tinda. Malaking diferensya ito sa service business kasi kailangan mo gumastos muna bago makapagbukas na negosyo. Hindi naman po pwede, di ba, na magbukas ng tindahan, walang laman ang iyong tindahan. So natural lamang na bibili ka muna ng paninda, pupunuin mo yung tindahan mo, yung pwesto mo, bago ka makapagbukas ng tindahan. So the big difference here is that you have to spend money first, mamumuhunan ka, ika nga, para makapagbukas ng isang tindahan. And this is what we are going to discuss. We will focus more on the cost of merchandise sold. For those of you whose senior high track is ABM, siguro medyo aware kayo dito. Pero we will guide all the others na hindi nag-ABM nung senior high school. Now, this chapter, oh by the way, yung grades hindi ko pa na-upload. I-upload ko siguro within the weekend kasi pina-aprobahan ko pa. At yung midterm grades, merong nakapasa, merong hagya na pumasa, merong medyo hindi nakapasa. For the information of everybody, I gave credits to your attendance to our synchronous classes. So kung hindi ka naka-attend ng synchronous classes, medyo wala kang credit. Now, for those who have submitted on time, gets extra credit. And for those, especially yung ating midterm exam, yung mga huli at medyo, although binigyan ko rin ng credits yun, yung mali ang solution, binigyan ko rin ng credit. Yung medyo magulo, siguro naman nakita nyo na how I presented it, pinakita ko sa inyo, madaling maintindihan. Ganun sana gusto ko. Medyo magulo, medyo nabawasan ang credit. I am still thinking of how to give you your final exams, kung paano. Sana ay gusto ko sana ay isa-isa
face-to-face doon. Tinitingnan ko lang kung po pwede. By the way, sino pa ang hindi napapabakunahan? Wala pang bakuna. Sino pa? Ako po, sir. Ako po, sir. Ako po, sir. Ako po. O, taas ang kamay nung wala pang bakuna. O, iisa-isahin natin. Jobilin Miranda, bakit hindi pa? Hindi ko. Hindi po kasi ako Ilan taon ka na ba? 19 po. O, pwede na. Bakit hindi pa? Natakot po dun sa Saan? So, mga news po. Kasi hindi pa po siya, di ba, confirm kung ano po talaga yung site magiging effect niya. Tsaka po, medyo sensitive po kasi, kaya ganun. O, wala namang pilitan yan. Pero ang pakiramdam ko, no, kung babakunahan, ay gumawa po ako. Miss Teresa Malinaw. Bakit hindi pa? Sir, nakaschedule na pa ako November 2. November 2. Saan? Tanawan? Sa Santo Tomas po. Ano yan? Moderna? Ang brand? Opo. Very good. Pinakamagandang brand yan. Kasama ng Pfizer. Let's all grab pag Moderna. Miss Masupil. Bakit wala pa? Bawal po, sir. May migraine po ako. Tapos ang hina po ng resistensya ng katawan ko, sir. Okay. Sige. Miss Lat Erica. Ang dami pa pala. Sir, ayaw po ng mother ko kasi daw po natatakot daw po din siya sa side effect. Okay. Tiga saan ka ba? Malbar po, Santiago. Sige, hindi naman kayo pipilitin, but marami na ang may ineksyon at hindi ako nananakot. Ang nagkakasakit ngayon ay yung mga walang ineksyon. Miss Basic Barsaga. Sir, wala pa po. Wala pa schedule. Opo. Sir, pwede po bang pumunta po sa clinic po ng PCC? Bakit? May nagsabi po kasi sa akin na pwede daw pong mag-walk-in sa school. Hindi, ganito, no? Di ba nagpa-survey at nagpa-ineksyon ng mga PCC Opo, sir. students? Hindi ka ba nakasama ron? Hindi ko po na agad nasagutan po, sir. Hanggang October 20 lang. Sige po, sir. Mr. Baryon, Eric, bakit wala pa? Sir, parents' choice po. Okay, sige. Ilan taon ka na ba? 18 po, sir. Okay. Kailan nag-18? December 13 po. So 19 ka na sa December. Yes po, sir. Mary Joy Pescante, bakit hindi pa? Sir, ganun din po. Yung mama ko, ayaw niya po. Mark Landicho, Sir, sa akin po. okay. Mr. Carion, Miss Darlene Carion, Sir, health issues po. health issues. Mr. Ray Ronald Rimas, Sir, parents' choice po. Kasi po yung magulang ko po ay 2 weeks pong nagkasakit nung after po ng first dose. sige. Okay. So, okay. Ramiro, Miss Ramiro. Sir, may history po kasi ng hypertension kaya natatakot din po ako. Ang totoo, hypertensive din ako, pero nag-injection ako. At wala nangyari sa akin. Well, talagang medyo may side effect. Lalong-lalo na ang Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Janssen, J&J. Meron talagang kaunti na side effect. Ako, isang araw akong parang binugbog. Pero after that, wala na. Ibig lang tinanong kong aking asawa na doktor din. Doktor naman, tinanong ko kung bakit ganon. Kasi siya rin, nung magpa-injection siya na AstraZeneca. Sapagkat
sabi niya, ibig sabihin lang nun, epekto na ang vaccine. Yun lang, wala naman pinipilit eh. At yan din naman ang sabi sa amin, walang pilitan yan. Miss Medrana, Ara Gale, gandang babae. Oh, bakit wala pang iniksyon? Nakaschedule na po ako sa November 2. Okay. Very good. Sa Santo Tomas din. Opo. Moderna yan. Pinakamagandang brand yan. Moderna po. Alam nyo ba yung aking mga kapatid sa Amerika, nung medyo nakahihirapan ng bakuna dito sa Pilipinas, pinapupunta ako doon kasi libre anytime pwede ng Moderna ron magpa-iniksyon. Kasi nga yun ang pinakamaganda. Mahala lang akong pamasahe. Miss Pedernal, Yenesa. Jenesa ba? Yenesa. Ginesa po, sir. Bakit wala pang iniksyon? Ay, po, sir. Health issue po. Ano, High blood po kasi, kaya kailangan po muna na clearance sa doktor. Oh. Ako rin. Hypertensive din ako. Anyway, kahapon, ako ay umattend ng meeting sa CHED at tinatanong kami kung 100% ng may bakuna ang ating college. Isa-isa kami tinanong. Sino pa ito nag-raise ng hand? Ramiro? Okay na sila. Okay na. So all the others meron na. Matuloy ako doon sa kwento ay talagang pinipilit sana. Gusto kong ipaintindi. Pinipilit sana, quote unquote, sana ng CHED, ng Commission on Higher Education, na lahat tayo, kasama ang mga faculty, pati mga staff, pati mga estudyante, ay meron ng bakuna bago bigyan ng permiso ang Tanawan City College na magkaroon ng face-to-face classes sa Enero. Yun sana ang gusto. Hindi, sasabihin ko sa inyo na hindi tayo mabibigyan ng permit ng CHED kung hindi tayo lahat bakunado. Yun naman ay hindi lang para sa kabutihan nyo, para din yun sa kabutihan ng mga taong nakapaligid sa inyo. Pero again, inuulit ko, I would like to reiterate na wala yang pilitan. Miss Marie Chris na Tanawan, the president of 1B, may bakuna ka na? Yes po. Anong brand ng pinakuna sa iyo? Moderna din po. Wow. Teka, Santo Tomas ka rin? Sa Laurel po. Laurel. Sir, ako din po. Tapos ka na. Bayuyungan. Bayuyungan. Tapos ng second dose mo? Sa November 3 pa po ang second dose. Okay. Wala namang masamang side effect? Nangalay lang po. Ay, siyempre. Ako man nangalay din ang aking kamay. Nag-indiksyonan ako eh. Sino yung lalaki nagsalita na ako rin po? Sino yun? Ako din po, sir. Sino ka nga? Orbita po. Moderna din po. Tiga saan ka nga? Laurel po. Moderna. Ano, meron side effect? Wala. Nilagnat po, saka po sumakat ang buong katawan. Ay, ibig sabihin lang noon, ayon sa mga doktor, ayon din sa doktor na katulad ng asawa ko, ay iba yung epekto ang gamot. Ilang araw ka nagkalagnat? Isang araw lang naman po. Gabi lang naman po. Baka ako sabihin mo isang linggo sasapakin kita, umaarte ka na noon. Hindi po. Sige. Si Christian Pereira, ang paborito ko, pinakamagulong nag-submit ng midterm. Sir, May bakuna ka na. Sir, opo. Anong Tagal bakuna na mo? po. Sa Inovac po, sir. Yun ang wala masyadong side effect, no? Sino pa? Sir, hindi rin po. Isang linggo ako nilagnat doon eh. Eh, Wala ding
Umaarte ka na, tinatamad ka lang bumangon. Sir, hindi sir. Tas halos isang buwan walang pang-amoy at panlasa, sir. Aba? I see. Eh di maiget kung nakatipid-tipid ang iyong magulang sa pakain sa iyo. Nasaan na si ano? Narito ba sino ba ito? Yung aking paborito sa 1A. Sino nga yun? Benji po. Si Benji. Narito ba si Benji? Benji? Wala. O si Miss Claros. May bakuna ka na. Miss Claros? Uy. Bulaga. Meron na po Sira po ang mic. Okay. Meron na. Anong brand? Chat mo. Din daw po. Okay. Sign the farm. Yung magkapatid, sino ba yun? Si April at saka si Andrea. Tapos na po, sir. Vaccinated na po. Anong brand? Yung magkapatid. Sinovac po. Okay. Pero ako sir, hindi ako nilagnat. Bagong opera nga po ako nun wala lang. Yun. Ako din, sir, hindi nilagnat. Matibay po kami. Very good. Yung magkapatid na Benko. Sir. Okay. So, sige. O ganito, ha? Magpapa-schedule uli ang City College exclusive para estudyante. Para sa estudyante natin. At sana ay magkaroon kayo ng bakuna na para magkita-kita tayo. Again, ulitin ko, wala siyang pilitan. Hindi namin pinipilit ang mga estudyante na magpabakuna. Kaya nga lang, sana meron bakuna ng lahat. Bakit wala si Benji? Okay. Share ko na ito. Umpisahan natin by showing you, kita nyo na ang screen. Yes po. I will show you the learning objectives for this chapter. Again, sabi ko nga sa inyo, ay ituturo natin sa inyo kung paano accounting sa merchandising business. We will focus more on the cost of merchandise sold or the cost of goods sold. Kung magkano ang pinatakan ng inyong itininda. Kasi syempre, bumili ka ng isang candy, piso, ititinda mo, hindi mo pwedeng itinda yun ng piso din. Di ba? Kalugihan mo yun. Dapat merong kang patong na tubo. Yun ang gross profit na sinasabi. Okay, we will be able to distinguish between the activities and financial statements of service and merchandising business. Iko-compare natin ang financial statements nila. We will describe and illustrate the financial statement of a merchandising business. We will describe it more. Okay? Also, we will describe and illustrate the accounting for merchandise transactions, including sale of merchandise, purchase of merchandise, freight, ang basa dyan, freight, hindi freight, freight, sales taxes, and trade discounts, and the dual nature of the merchandising business. Dual nature, sapagkat merong ikaw ay bilang isang may tindahan, ikaw ay ikaw ay nabili, you are purchasing, and you are selling. I hope nakuha nyo. Kasi nga, bumili ka muna ng paninda bago ka nagtinda. Kaya dual nature, dalawang papel mo sa negosyong ito bilang may isang tindahan. Ikaw ay bumili ng paninda para makapagtinda
at itininda mo. You're a buyer and a seller also. We'll describe the adjusting and closing process of a merchandising business. Medyo iba yan ng konti ang closing niya as compared to sa closing natin na 4 na entries. We will also describe and illustrate the use of the ratio of net sales, yung ratios again, to assets in evaluating company's performance. Now, what is I'll show you now the financial statements of a service and a merchandising business. Sa service business, kung magkano na-kolekta mo, minus expenses is equals your net income. Yun na yun. Your fees earned minus your total operating expenses is equals to your net income. Yung merchandising business, meron kang sales. So kakalimutan nyo na muna mula ngayon ang fees earned. Hindi na fees earned ang tawag natin. Sales na. Ha? Tapos, ibabawas mo sa sales ang cost of merchandise sold o kung magkano pagkakabili, magkano puhunan mo sa iyong binili na yan. At pag naibawas mo sa sales, yun ang iyong gross profit. Yun yung iyong ipinatong. Ha? So, kung ang benta mo ay 150, ang puhunan mo ay 100, ang gross profit mo ay 50. Pero hindi pa doon natatapos ang lahat. Hindi pa doon natatapos kasi meron pa doon na gastos kang iba. Gastos mo sa tindahan, sweldo ng tindera, kuryente ng tindahan, mga papel, supot, mga yung iyong kuryente, telepono, kung meron man telepono roon, nagpalinis ka, janitor mo, ibabawas mo pa yon sa iyong gross profit, saka mo palang makikita ang iyong netong kinita. Kaya kung sa gross profit pa lamang ay maliit na iyong gross profit, ibabawas mo pa ang iyong operating expenses like salaries, like your electric, telephone, utilities expenses, supplies, expense, miscellaneous expense, traveling expense, ay baka hindi ka mag-net income at baka kayo mag-net loss. Posibleng mangyari, meron kang gross profit, pero hindi ka kumita sa net income. Posibleng mangyari yun. Okay. So when merchandise is sold, the revenue is reported as sales. Pag nagbenta ka, halimbawa bukas ng tindahan mo, meron ka ng paninda, may bumili sa yung isang kapitbahay, yun ay nire-report mo sales. At its cost is recognized as an expense called cost of merchandise sold. Yun ang iyong puhunan sa pagkakabili mo doon sa ibinenta mo pa lamang. Yun. Yan yun. The cost of merchandise sold is subtracted from sales to arrive at gross profit. Para makuha mo ang gross profit mo. Bakit tinawag na gross profit? Yun kasi ay naroon pa, dun mo pa kukuhanin ang gastos mo sa operating expenses like your salaries. At ito yon. After your gross profit, you will then deduct your operating expenses to get your net income. Merchandise on hand, not sold. Siyempre, di ba? Bumili ka ng 10 candy ngayon, October 30, bukas nakabenta ka ng 5, yung 5 hindi pa nabebenta, ay ang tawag doon ay merchandise inventory at the end of the accounting period. Kaya tuwing katapusan, end of accounting period, say December, end of the year,
or end of the month, you have to count. Bibilangin mo kung ilan pa natitira. At yun ang iyong merchandise inventory and ending inventory. You will learn later more on that. You'll learn more on that later. Yan. Example, during the current year, merchandise sold is 250,000 and for 975 on account. So, pwede ka magbenta ng sales on account, pinautang mo, syempre kapitbahay, pinauutang mo, at minsan cash. So, the cost of merchandise is 735. How much is the gross profit? The gross profit is 490 because 250 plus 975 is your total sales. Total sales is your cash and your sales on account. Minsan kasi kailangan mo magpautang. And your cost of merchandise is 735 for you to get a gross profit of 490,000. The nature of the merchandising business is this. Sa inyo na may mga tindahan na magulang, siguro paminsan-minsan naririnig nyo, ay nako, sasabihin ni Mami, wala akong pera. Ang pera kong lahat ay nasa paninda. Naikot ang pera ko. Yan yon. Kasi meron kang cash, bibili ka ng paninda, itinitinda mo, minsan napapautang mo, kokolekta para maging cash uli, tapos hindi ka naman natigil doon eh. Bibili ka uli ng paninda. Ganon ang pumasok si Benji. Nasaan si Benji? Benji ba yung pumasok? Benji, ikaw ba yan? Yes po, sir. Bakit huli ka na at paus ka? Pakita. Kakagising ka po. Tinamaan ka ng kulog. Mag-aalas 6 na. Tulog ka maghapon. Nasaan ka? Pakita ka nga sa amin. Sa bahay po. Nag-iinat ka pa. Hello po. Tanghali ka na. Gabi ka na. Mamaya tutulog ka na naman. Aha. Hindi ka nag-aaral. Alam mo, ikaw hinahanap ko lagi. So, yun na nga. Ang sinasabi natin, nakikinig niyo siguro, sabi ni Mami, wala akong pera. Lahat ng pera ko, lahat nasa paninda. Kasi umiikot ang pera ko. Ganun yun. So, ito yung cycle of a merchandising business. Yung pera mo, ibinili mo ng paninda, itininda mo, pinautang mo minsan, nakakolekta ka, at pera na uli, bibili ka na uli ng paninda, and so on and so forth. And the cycle goes on and on. Hindi mo pwedeng ipautang lagi yung paninda kasi mawawalan ka ng puhunan, mauubos ang pera mo, wala kang ibibili ng paninda, hindi matutuloy ang pag-ikot ng pera mo. Kaya dapat magandang iyong cash management. Okay. Allow me to show you the financial statements of a merchandising business. Ang tawag dyan, multi-step income statement. Kasi merong several sections at pinakikita kung magkano ang puhunan, magkano ang gross profit, magkano ang gross profit, ano ang operating expenses, at doon sa operating expenses, meron tayong sinasabing hinahati mo pa yon into several sections. Now, tuloy tayo kay Net Solutions. Revenue from sales is 720,000. Ito yung continuing natin. Sales returns, ito yung mga sinoli sa'yo. Binenta mo, sinoli sa'yo. Hindi pala yun pala ang bibilihin. At yan ang iba dyan ay yung sales discount. Kaibahan siya yung sales discount. Sapagkat pag maraming, minsan kasi pag maraming binibili, binibigyan nyo ng special discount.
excuse me, binibigyan nyo ng special discount. Kasi pag pa-isa-isa lang, syempre wala nang discount. Pag sabihin mo, 10 bibiling ko, magkano pa ibibigay mo sa akin diskwento? So minsan bibigyan mo ng konti pa. And doon pumapasok ang sinasabing sales discount. Doon mo malalaman na yung net sales. Kaya naman, ikaw ay, ang tawag dyan ay multi-step financial statement. Later on, I'll show you. Sales is the total amount charged to customers for merchandise sold, including cash and sales on account. So pag pinagsama mo ang cash sales at saka sales on account, yun ang total sales mo. Sales returns and allowances are granted by the seller to customers for damage or defective merchandise, or minsan nagkamali ng binili. Nakaranas na ba kayong bumili ng gatas ng mga baby? Di ba ayaw natin bilhin yung kuyumpit yung lata, sinosoli natin. Kasi akala natin hindi maganda ang laman, kuyumpit kasi yung lata. Ewan ko sino ba dito may anak na? Si Andrea ba may anak na? Sir, ako po. Sir, ako po. Daryl Kate. Yes, sir. Ako. Oh, anong gatas ng baby mo? Daryl Kate. Nan po, sir. Nan. Wow, yun ang pinakamagandang gatas. Okay. Di ba Allergic po kasi. Ana? Allergic po kasi. Non-HA ba yung sa anak mo? Non-Opti-Pro po. Wow. Very nice. Kasi nakaranas ka na bang bumili na isang latang nan tapos binibigay sa iyo kuyumpit, or sa grocery pinipili mo yung walang kuyumpit? Yung nakakahon po, sir, binibili Kahon. po namin. Apo. Nakakahon. Minsan yung Pinipili pa rin po yung magandang kahon. kita nyo na. Totoo yan, totoo yan. Ugali ng Pilipino yan. Ugali ng Pilipino na ang gusto, yung lata o yung kahon ay maganda. Alam niyo naman siguro na ako ay may butika at yun ang experience namin sa aming mga customer. Pag binebenta namin at napabigay ay kuyumpit yung lata o kuyumpit yung kahon, isinasauli sa amin. Yan ang tawag dyan ay sales returns kasi akala nila defective na yon. Pero ang ginagawa naman namin, syempre alam niyo naman siguro 4 ang anak ko, yun ang pinadedede namin sa mga anak namin, yung mga sinasauli. Kaya ang lulusog ng anak namin kasi lahat ng gatas nila kuyumpit yung lata. Si Maria Nelisa ako po, gatas din. Okay. Yan ang sales return and allowances kasi akala ng customers ay defective ang laman, kaya sinasauli. So wala tayong magagawa. Mayroong kasabihan sa merchandising business that the customer is always right. Usually naman, kinukuha uli yan ng mga binibilhan namin. Pero ang ginawa namin, tulad ng mga anak ko noon, yun na rin ang pinadedede namin. Okay, sales discounts are granted by the seller to customers for early payments. Halimbawa, maagang nagbayad. Ang usapan nyo, within 30 days, babayaran mo yan. Pero binayaran ng 15 days, need special discount. Or, pag minsan, pag maramihan, ang ginagawa, bibigyan ng special discount. Ang tawag nga ay yung sales discounts usually are granted by the seller ng may-ari tindahan to customers for early payments of amounts owed. Pakimute. Sino yun? Miss Ramiro, pakimute. Okay. Net sales naman. Ay. Diba? Salamat.
Yan, sales discounts. Net sales is determined by subtracting the sales returns and allowances and sales discounts from your sales. So makukuha mo na doon ang net sales kasi isinauli sa iyo eh. So hindi na muna sales yun. Yung kung ang benta mo sa kanya ay dati 100 piso, excuse me, binigyan mo ng 10 peso discount, 90 na lang. So dapat mo ring ibawas yung sales discount mo. Kasi parang for you to get your net sales. Now, ano naman ang cost of merchandise sold? Ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangang makwenta nyo kung magkano ang puhunan nyo sa pagkakabili ng inyong ibinenta. Is the cost of merchandise sold to customers. Ito ang puhunan ng iyong ibinenta sa customers. Ano-ano ang laman ng cost of merchandise sold? Kasama dyan ay kung magkano actual mong pagkakabili sa iyong paninda and the readying of the sales. Paano mo in-ready ang sales mo? Such as purchase and freight cost. Now, siguro rin naman, di ba, sino ang may tindahan sa barangay? Tasa kamay. Sino may tindahan sa barangay, mami? Halimbawa, tiga medyo malayong barangay. Miss Masagka, may tindahan kayo sa... Tiga saan ka nga, Miss Masagka? Taga Quezon Province po. Oh, ang layo sa Tanawan nun. Ano pa? Oh, Miss Andrea, nagtaas ka rin ng kamay. Yes, sir. Saan Mama ang ko po meron. Saan ang tindahan mo? Mama ko po. Dito lang din po sa Tanawan po. Barangay 7. Okay. Sa Barangay 7 tindahan. Saan namimili ng paninda si mami mo? Ay, ano po, usually po kasi sa sa may Wrap and Carry, sa Pure Gold, sa TSM. Ikot po ang Tanawan pati po City Mart Okay, hindi walang problema. Miss Rosas. Sir, Saan sa mo Laguna barangay? po. Saan? Laguna, sir. Okay. So, saan namimili Miss Galindez? Si mami mo ng paninda sa Tanawan, sa Wrap and Carry. Wrap and Carry po sa City Mart, sa Pure Gold, tapos po sa TSM. Siyempre, pag namili siya, marami. Medyo marami. Hindi niya kayang buhatin mula sa Wrap and Carry hanggang sa inyo, sa tindahan niya. Tama? Yes po. So, nabayad siya ng mga maaaring magkakariton o magbubuhat mula sa Wrap and Carry hanggang sa sakayan ng tricycle. Di ba? Tama po. Lagi po yun. Okay. So, yung ipinamasahin niya, yung ibinayad niya sa magbubuhat, at yung ipinamasahin niya sa tricycle mula Wrap and Carry papunta doon sa tindahan niya, yun ay ang tawag doon ay freight cost. Yun ay nagastos niya dahil binili niya ang panindang iyon. Binili niya ang panindang iyon at karagdagan gastos yun sa kanyang puhunan. Halimbawa, ang total niyang napamili ay 5,000 pesos na paninda. Bumastos siya ng 50 pesos sa tricycle at another 20 pesos doon sa magbubuhat, 70 pesos. Ang tunay niyang puhunan doon sa binili niya na paninda na 5,000 ay 5,070 pesos. Kasi nadagdagan ng freight cost which is such other expenses that is needed to prepare in readying the sale para ihanda ang paninda. Diba? Yun yun. These are direct expenses na karagdagan sa puhunan niya. Okay. Now, this is an example of the of the income statement of Net Solutions as of December 31, 2013.
This is a multi-step income statement. Bakit multi-step? Ibig sabihin, lahat ng dinitalye. Pati yung operating expenses ay inihiwalay sa administrative expenses. Bakit? Sir, ano ba yung selling expenses? Yun ang gastos ng iyong mga ahente, depreciation expense ng iyong equipment sa tindahan, advertising expense. Sir, ano na yung office expenses? Ayun ay administrative expense. Rent expense, depreciation ng iyong office equipment, and lahat ng expenses related dun sa opisina mo. Yan ang tawag dyan ay multi-step. From now on, mula ngayon, ganyan nyo ipipresent ang inyong mga income statement na hihingin ko sa inyo. Okay. Nasa libro yan. Now, the buyer may return purchases to the seller. Ito naman, buyer siya. Si mami ni Miss Andrea. Bumili sa Rapid Carry ng paninda. Isinauli kasi may mali. Purchase return. In return niya yung binili niya. At siya naman ay naka-discount kasi marami siyang binili. Ang tawag naman doon ay purchase allowance. Kaya naman, sinasabi ko sa inyo, Antimano, dalawang papel ng merong may-ari ng tindahan. Siya ay buyer because nagpe-purchase siya ng paninda. Siyempre, may nagkakamali rin yung tindahan binilhan niya. Kaya meron siyang isinasauli. Purchase returns yon. At nabibigyan din siya ng discount or ang tawag naman doon ay purchase allowance. And nung itinda niya yung binili niya, nagbigay din naman siya ng pinagbigyan din niya mga customer na nagsauli sa kanya. Sales return naman ang tawag doon. At binigyan niya ng discount yung mga binigyan mga suki niya, na binigyan niya ng discount at yung mga maaga nagbayad sa kanya, ang tawag naman doon ay sales discount. So huwag kayong magpapakalito. Tandaan nyo lagi na kung ikay may tindahan, dalawang papel mo sa buhay. Ikay mamimili at magtitinda. Sapagkat, tatandaan nyo, kung ikaw ay may tindahan, dalawang papel ko lagi. Mamimili ako at magtitinda. You have seen that sellers may offer customers sales discount for early payment of their bills. From the buyer's perspective, nung bumili siya, such discounts are referred to as purchase discounts. Yun din yun. Kaya nga lang sa iyo binigay yung discount kasi doon ka bumili sa wrap and carry ng paninda mo. If merchandise inventory at the end of the period is determined by taking a physical count of inventory on hand, ang tawag doon ay periodic inventory system. Sa mga maliliit na negosyo who cannot afford computer software, they should use the periodic inventory system wherein they have to manually count. Kailangan bilangin manually ang mga natirang panindang hindi napabenta at the end of the accounting period. There are two kinds of inventory system, periodic and perpetual. Yan yun. Ang libro natin ay naka-anchor sa perpetual method of inventory. Kaya kung makikita nyo, halos karamihan ng examples diyan ay perpetual method of inventory. Time out ako, 1 minute ha.
Now, yun nga sabi ko sa inyo, yung libro nyo, karamihan sa mga examples natin ay perpetual method of inventory kasi halos lahat ngayon ng negosyo ay computerized na. Kaya perpetual. Ano ang diferensya nito? Ang periodic ay hindi mo binibil, hindi mo alam kung ilan pa natitira. Malalaman mo lamang yan kung ilan pang iyong paninda at the end of the accounting period. Ang perpetual naman, as the name implies, it perpetually computes for your remaining inventory na natitira. Okay? Under the perpetual inventory system, the amount of inventory purchased, available for sale, and sold are continuously or perpetually updated in the inventory record. Laging tuloy-tuloy niyang kinocompute. Kaya nga sa computerized accounting yan. Laging tuloy-tuloy. Nakabenta ka ng isa, ang stocks mo ay 100, nakabenta ka isa, automatic pag tinignan mo sa computer, 99 na lamang. Automatic yon. At automatically kinocompute ng computer, accounting software, kung magkano kinita mo na agad. Yan ang advantage ng computerized accounting. However, medyo mahal yan. Mahal ang accounting software. Kaya naman, meron isang sistema, itong sinasabing perpetual periodic inventory system. Later part of this chapter, merong comparison yan kung anong entry sa perpetual at periodic. At ituturo ko rin sa inyo, makikita nyo agad kung ang hinihingi ng problem ay periodic or perpetual. Makikita nyo agad. Okay? Gross profit is computed by subtracting the cost of merchandise sold from the net sales. Yun yun. Gross profit kay net solution. Selling expenses are incurred directly in the selling of merchandise. Ano na yan? Sales salaries. Sweldo ng tindera, sales expense yun. Supplies na ginamit mo sa tindahan, ay store supplies yun, selling expenses yun. Depreciation ng computer sa tindahan, yun ay selling expense. Delivery, meron obviously, and advertising expense. Okay. Ano naman ang administrative expense, or sometimes it is called general expenses, are incurred in the administration or general operation of the business. Yan ang back end ng isang negosyo, accounting department or administrative expense. Sino nga pala sa inyo nagtatrabaho na ngayon? Sino may trabaho? Ako, sir. Ako po. Amoroto, Orbita. Orbita po. Ako, sir. Teryong po. Okay. Chodoro. Saan ka nagtatrabaho, Miss Chodoro? Si Stephanie. Saan nagtatrabaho si Miss? Saan? Saan ka nagtatrabaho? Miss Carion, saan ka nagtatrabaho naman? Sa company po, sir. Saan company? Anong negosyo ng company? Sa, ano po? Ba yun? Yung part po ng sasakyan po, sir. Tindahan? Auto parts po. Tindahan? Hindi po, sir. Manufacturing po. Manufacturing. Orbita, saan nagtatrabaho? Sino nagtatrabaho sa McDonald's? Burgers Ahoy po, Laurel. Burger? Burgers Ahoy po, sa Laurel. O, merong opisina yon? Wala po. Wala. Sinong may trabaho sa Miss Rosa? Saan ka nagtatrabaho? Mang Inasal po, sir. Mang Inasal. So, wala ka sa opisina. Sa tindahan ka. Cashier po. Cashier. So, yung expenses noon,
sa tindahan ay selling expense. Sino pa ito mga ito? Si Stephanie. Maglib po ko. Amoroto. Pure Gold. Ito, si Miss Chodoro sa Pure Gold. Sira po ang headset ko po. Okay. So yung Pure Gold, may cashier. Yung Pure Gold, merong accounting office. Hindi mawawalan yan. Yung mga expenses sa accounting office, sa back end, sa opisina, ayon ay administrative expenses. As compared sa selling expenses, yung cashier ay selling expense yun. Sweldo ni cashier, selling expense. Yung depreciation ng computer ng cashier sa Pure Gold ay selling expense. Pero yung depreciation ng computer sa opisina ay administrative expense. Yun ang diferensya. Yung supplies na ginamit ng cashier, ballpen, papel, ay selling expense. At yung supplies na ginamit sa opisina ay office administrative expense. So you, as accountant, kailangan nyo malaman yan. Kaya naman, ang tawag dyan multi-step na. Yun, inihihiwalay. Okay. Wala masyadong diferensya yan sa balance sheet, pero meron din konti. Makikita nyo later on. Income from operations, sometimes called operating income, is determined by subtracting the operating expenses from the gross profit. Pag ibinawas nyo ang total operating expenses kasama ang selling, kasama ang administrative expenses, ay saka nyo makukuha pa ang inyong net income from operation. Kaya buksan ko ng aircon ko. Mainit. And saka nyo lang ibabawas or ia-add ang other income sapagkat yung rent income nyo and other expenses ay hindi kasama sa operating expenses or operating income. Kasi rent revenue is not your, halimbawa may tindahan ka, paupa ka ng isang parte sa tindahan mo, hindi yun kasama sa merchandising business mo. Other income yon. At halimbawa kayo may interest expense, yun ay hindi operating expense. Yun ay interest expense or other expense. The alternative form of income statement, pakikita ko lang sa inyo ito, is the single step income statement shown on the next slide. Yan. Pero hindi na yan ginagamit ngayon, mga anak. Kaya naman, hindi na natin i-discuss ito na matagal. Pakikita ko lang sa inyo ang single step. Kasi ang gagamitin natin lagi ay ang multi-step income statement. Ito yan. Pakita ko lang sa inyo how it looks like. Single step. Sama-samang sales at sama-samang expenses. Hindi magandang tingnan. Okay. Owner's equity is still the same. How you present it. And the balance sheet ay yung account form at report form. Dalawang klase ang balance sheet. Account form at report form. Account form ay ang asset ay nasa kaliwa. Liabilities and owner's equity on the right side. Parang T account, which we have been doing.
Ang report form ay mula taas pababa. Ito ay report form. Ito ang left side. At ito ang right side ng report form. Hindi lang kasi left side, right side. Report form. Hindi ko na ang account form naman ay mula nasa taas ang asset, nasa baba ang liabilities and owner's equity. Nasa baba yan. Now, dito na tayo sa meat of the merchandising business. We will describe and illustrate the accounting for merchandise transaction, including sale of merchandise, purchase of merchandise, freight, sales taxes, and trade discounts, and the dual nature of the business of the merchandising transaction. Yan. Ito na ang chart of accounts ni Net Solutions. Dinagdagan natin ng accounts. Yung nakapula ay yung mga bagong accounts niya at yung iba naman yung dati na. Teka, by the way, ito ay medyo mahaba. 132 slides to. Sana yan. Itutuloy pag tayo ay nakatapos mamaya pa ng konti. Hindi natin matatapos ito ng buong buo ngayong gabi. Nasa 42 pa lang tayo. Itutuloy ko ito, i-record ko ito bukas. Kasi siguro pansin nyo medyo paus ako, no? Itutuloy ko ito bukas at para i-upload ko siguro bukas din hanggang Lunes, holiday naman sa Lunes. I will see kung pwede tayong magklase. Bibigyan ko kayo ng assignment sa Lunes o sa Martes. At i-discuss natin siguro yung assignment later on sa this coming week. Halos linggo-linggo na tayo mag-synchronous class. Ito na-record ko yung kaputol para dalawa ang aking mai-upload na video para matapos at ma-review nyo. I hope you really open your Moodle at binabasa nyo, pinakikinggan nyo ang mga video na ina-upload natin doon at nire-review nyo ang mga exercises na pinadadala ko roon. Sir, Yes. Chapter6 po. ako po hindi pa po naka-enroll sa Moodle. Sino ka? Lat? Erica? Bakit? Lat Erica? Opo. Aba, bakit? Ano nga section mo, Lat Erica? BSMA 1A po. BSMA 1A. Saan ka nagkaklase sa ibang subject mo? Ano po? Google Classroom po? Wala kang Moodle sa ibang klase? Meron po. Meron po. Dito lang hindi. Opo. Sino yung isa pang lalaki? Orbita. Kaklase po kayo sa Lunes? Hindi. Hindi Wala. Sino pang hindi enroll sa Moodle? Wala na, ha? Si Lat Erica lang. Tingnan ko kung magagawa kong i-enroll kita mamaya. Okay po, sir. Thank you. Walang klase sa Lunes. Baka sa Martes. Malaman nyo, ha? Kasi yung Martes, 1A din yun. Di ba? Yes, sir. Okay. Sir, may napost na po kayo na video ng Chapter 5 po, sir. Wala. Ay, nako. Di ba sabi ko, hindi ko na ibibidyo yung Chapter 5 kasi yan ay more on theory. Kaya in-upload ko na ang PowerPoint na lang. Reviewin nyo na lang yung PowerPoint noon. Wala akong in-upload na Chapter 5. Kaya lumiban na ako sa Chapter 6. Mas importante ito at mas kailangan ito.
So this is the chart of accounts of Net Solutions. 620 na agad. Now, January na. Remember, January na. As of December 31, yung income statement niya. As of December 31, 2013. So, nung January, nagtinda na siya. Kaya meron na siyang additional accounts. On January 3, Net Solutions sold 1,800 of merchandise for cash. Remember, Net Solution is using perpetual method of inventory. Sa perpetual method of inventory, laging may kaakibat na entry ang iyong sales. May kasabay na entry yan. So, nakabenta siya ng 1,800, debit cash, credit sales. Ganun kasimple. Using the perpetual method of inventory, the cost of merchandise sold and the decrease in merchandise are also recorded. Kasabay agad niyan. So, sa perpetual method of inventory, dalawa lagi ang entry pag sa sales. Sa sales, So, pag nakabenta ka, 1,800, debit cash, credit sales, may kasabay na entry na debit cost of merchandise sold, which is the expense, and credit merchandise inventory. Ibinawas na agad ng computer, ng accountant, sa inventory. Dalawa agad ang entry. Okay? So, katulad nito, makikita ninyo na sa chart of accounts, dun nyo malalaman sa chart of accounts kung ang ginagamit ng negosyo or ng problem ay perpetual method of inventory or periodic method of inventory. Kung ang chart of accounts ay merong account na cost of merchandise sold. Kung merong cost of merchandise sold, ay ang ginagamit niyang method ay perpetual method of inventory. Okay. Pag those expenses ay may purchases, which we'll show later on, yon ay periodic method of inventory. So madali niyong malalaman kasi sa chart of accounts pa lang makikita niyo na kung ang ginagamit ng kumpanya, ng tindahan ay periodic or perpetual. Katulad nga ng sabi ko sa inyo, dati pa, ang chart of accounts ay laging given. Laging given yan. Okay? So, itong transaction niya, January 3, nakabenta siya, 1,800. Pero ang puhunan niya, 1,200. Automatically, may second and corollary entry ang tawag dyan. Corollary entry. Type ko lang. Corollary entry ang tawag dyan. Oops. Kaya, makikita, pag nag-record kayo ng sales, meron agad corollary entry. Okay. Now, sales made to customers using credit cards are recorded as cash sales. Alam nyo, credit cards are very much in use. As you all know, sa Amerika, halos lahat ng transactions are made in through credit cards. At ang ating libro is made in the United States. Kaya naman, pag credit card ang ginamit, para na rin yung cash sales. Kasi pumapasok agad sa account ng tindahan yung pera sa bangko. Pumapasok agad sa bangko ng tindahan ang
sales ng true credit card. Kaya nga lang, the bank charges you. Kasi parang yung bumili sa iyo ay umutang ng pera sa bangko para bayaran yung binili mo sa tindahan. Kaya naman, parang ikaw ay umutang sa bangko at sinisingilin pa ng bangko sa may credit card. Kaya meron kang gastos. Yan ay pinaka-expense mo. At parang nagbayad ka ng interest. So debit, credit card expense, credit cash. On January 12, Net Solutions sold merchandise on account. Pinautang niya. The cost of merchandise is 280. Given lagi. Remember, sa perpetual method of inventory, given lagi kung magkano puhunan. Kung magkano puhunan doon sa binenta mo. At yung sales mo ay given lagi kung magkano. So, debit, accounts receivable, Sims Company, kasi binenta kay Sims, credit sales, and debit cost of merchandise sold, credit, merchandise, inventory. Laging dalawa ha, tatandaan nyo yan. Hindi pwedeng isa lang. Sa perpetual method of inventory. Kaya dapat sa umpisa pa lang, alam nyo na kung perpetual o periodic ang gagamiting method of inventory ng inyong problem. The terms of when payments for merchandise are to be made are called credit terms. So katulad nito, pinautang niya kay Sims, meron silang usapan. Kung gaano katagal, kung kailan magbabayad si Sims. Sabi niya, if payment is required on delivery, the terms are cash. And otherwise, the buyer is allowed an amount of time known as the credit period in which to pay. Pag ang usapan ay cash, pagbigay mo ng paninda mo, ay bayad sa iyong cash agad. Pero, pag on account, may usapan kayo na kailan magbabayad. Ang tawag doon ay credit period. 15 days ba? O within 30 days ba magbabayad? So, yun ang tawag ay credit period. Now, this is an example of an invoice of Net Solutions sold to another customer, Omega. Yun ang date. FOB, free on board. Di-discuss ko yan later on. What is FOB? Terms. Dito tayo muna sa terms. So, yung terms ay 2/10 and over 30. Kailan binenta? January 7 daw. January 7. So, 2/10 and over 30 ang terms nila. Ibig sabihin yon, within 10 days o January 17, kailangan bayaran niya kung gusto niyang bayaran at meron siyang 2% discount doon sa amount na ito. Kung babayaran niya within 10 days. Pero kung binayaran niya ang ng 30 days and over 30, ibig sabihin no more discount, or on February 6, pag nagbayad siya sa February 6 or after January 27, wala nang discount yun. So yun ang ibig sabihin ng terms na 2/10 and over 30. 2% discount dito if paid within 10 days and no discount within 30 days. Yun yun. Tatandaan niyo yun. 2/10 and over 30. Ibig sabihin, 2% discount within 10 days and no discount if paid within 30 days. To encourage the buyer to pay before the end of the period, the seller may offer a discount. Yun na nga yun, 2/10 and over 30 is summarized in the next slide. Yan.
Yan yun. January 7, pag nagbayad siya ng January 17, which is 10 days after from the 8th date of invoice, meron siyang 2% discount. Pero, pag nagbayad siya ng February 6, wala nang discount. Babayaran din niya yung 1.5. Pero kung nagbayad siya ng January 17, ang babayaran lang niya ay 1,470. So, paano ang accounting nun? Di ba? Nagka-sales, nag-debit accounts receivable, credit, sales, nagbayad within 10 days. On January 17, resolution receives the amount due within 10 days. So, the buyer deducted $30 times 2% from the discount, which is 1,400. Ang natanggap lang talaga is 1,470, which is the one. And $30 is the sales discount. Debit cash, 1,470. Debit sales discount, $30. And credit, the whole amount of 1,500. A credit memorandum, often called a credit memo, authorizes a credit to decrease the buyer's accounts receivable. Sa malalaking kumpanya, they give credit memo na patunay na pwede mong ibawas yung discount na yan. This is an example of a credit memo. Kung magkano iyong magiging discount. Okay. Meron siyang benta noong January 13. Kaso, may sinauli sa kanya si Greer, another company. Nung ibenta niya yan, debit sales, debit accounts receivable, 225, credit sales, 225, debit cost of merchandise sold, 140, credit merchandise inventory, 140. Isinauli. Ang ide-debit mo ngayon ay debit sales returns and allowances 225. Hindi mo ide-debit ang sales. Credit accounts receivable at syempre isinauli sa iyo, ibabalik mo sa merchandise inventory, debit merchandise inventory, credit cost of merchandise sold. Dagdagan muli ang iyong merchandise inventory kasi sinauli sa iyo. That is the accounting for credit memo and merchandise returns, sales returns and allowances. Nasa ano rin ito? Libro. Sold merchandise on account 7,005, 2 over 10 and over 30. Cost of merchandise is 5,625. Received payment less the discount. So, yung sa letter A, nakabenta, debit accounts receivable, 7,005. Credit sales, 7,005. Debit cost of merchandise sold, kasi perpetual, 5,625. And credit merchandise inventory, 5,625. And the corollary entries, nagbayad. Nagbayad pala siya noong after 10 days. Debit cash, 7,350. Debit sales discount. And credit accounts receivable, 7,500. Now, we will stop here muna. Mag-alas 7 na. Okay, page pause na. This is slide 56. I-record ko ito bukas. Ipapahinga ko lang aking lalamunan. Ipapahinga ko lang lalamunan. I-record ko ito para i-upload ko sabay na video 1 at video 2. Okay? So, let's have a video for picture first. We have 3 pages. Labasan tayo ng mabilis. Continue reviewing Chapter 6. Reading Chapter 6.
para magtuloy-tuloy at madali nyo nang maka-relate sa succeeding videos na i-upload ko. Okay. Smile. Tuloy-tuloy yung smile sapagkat 3 pages tayo. 1, 2. Ang ganda ng tao ni Benji. Oh, page 2. Page 3. All right. So, I hope I can upload everything until tomorrow para may magawa kayo. Hindi naman kayo pupunta sa sementeryo. At matuloy-tuloy nyo ma-review ang inyong Chapter 6. Pero sana tuloy-tuloy ang pagbabasa. Ha? Lat Erica, ano bang email ang nasa ano mo? Ha? I-chat ko po, sir. Ha? I-chat ko po. Teka, tinitingnan ko na rin eh. Teka muna ha. Sige lang po. 1A ka, di ba? Apo. 1A. Wala pala din eh. I-chat mo nga sa akin ngayon ang iyong email. Sana. One. Merong 1 ha? Yes, sir. May 1. Okay. I hope ma-enroll na kita. O, yun na lang muna. Ha? At medyo pausa ko eh. Ha? Good evening sa lahat. Ingat kayo. Wala mo nang pumunta sa sementeryo para tuloy-tuloy ang ating buhay. Okay. Good evening sa lahat. Stay safe. Good evening din po, sir. Thank you rin po. Thank you po. Thank you Thank you po.